Hello mga Yinyens! Ang mga Yinyens, ngayon mga Yinyens, i-vlog natin yung schedule naman ng MPBL, Maharlika Pilipinas Basketball League o Manny Pacquiao Basketball League. Okay mga Yinyens, shoutout ulit kay Senator Manny Pacquiao, ang larong MPBL is gaganapin lang, yung schedule is Monday to Saturday. Wala pong schedule ng linggo kasi nga si Senator Manny Pacquiao isang relation tao. Ang linggo is para sa Diyos talaga yan, kaya ngayon sa schedule ng MPBL is Monday to Saturday. Ngayon may araw ng Lunes, araw ng Lunes ang schedule mga Indians, araw ng Lunes, April 8 ngayon sa may, ang venue is sa may Barn Orion Bataan, Barn Orion Bataan yung venue, ang schedule ng mga Indians, na-vlog ko na yung mga Indians, yung venue 4 PM yan, so alas 4 magsimula yung laro ng Bicol at saka Mindoro. 4 PM Bicol Mindoro. Second game 6 PM Marikina Showmasters at Negros naman ang maglalaban, Marikina at Negros sa alas 6. Last game 8 PM Sarangani at One Riser Bataan o One Bataan Riser, dito po gaganapin ang venue sa Barn Orion Bataan, tatlong game yan, last game yung 8 PM Sarangani tsaka yung Bataan. Okay mga Yinyans, April 9 mga Yinyans sa may Villar Coliseum, sa may Las Piñas mga Yinyans, ang unang game mga Yinyans, bukas, Martes April 9, first game 4 PM yan, alas 4. Bacolod ang maglalaro tsaka Iloilo, Bacolod versus Iloilo. Alas 6 mga Yinyans, 6 PM is yung defending champion, Pampanga Giant Lanterns versus Rizal, pangalawang game 6 PM. Pangatlong game naman is Manila Stars versus Parañaque Patriots, yun yung last game 8 PM April 9, bukas po yung mga Yinyans, araw ng Martes, Okay mga Yinyans, April 10 naman mga Yinyans, Wednesday, araw ng Merkules, Alonti Sports, sa may Binyan, Binyan Laguna, Alonti Sports, dun sa mga Yinyans, araw ng Merkules, sa may Binyan, ngayon mga Yinyans, ang unang game alas 4, South Cotabato Warriors versus Imos, alas 4. Alas 6 second game Quezon City, versus Muntinlupa, alas 6. Alas 8 Batangas City versus Bulacan Cuyas. Ayun mga Yinyans, sa araw ng Merkulis April 10. Okay mga Yinyans, April 11 mga Yinyans, Thursday, araw ng Huwebes, sa may Phil Owel o Eco Owel sa may San Juan, San Juan, doon yung venue. First game is Abra Weavers, ito yung nakatalo sa Pangasinan Abra Weavers nung opening day nung Sabado, Abra Weavers, meron na silang standing na 1-0. Yung Pangasinan Heatwaves naman is 0-1. Abra Weavers versus Marikina Showmasters 4 PM yan. Yung second game is Zamboanga Master Sardines, versus Bicol sa 6 PM. Zamboanga Master Sardines, ito din yung nakatalo sa Valenzuela Classic, ang standing ng Zamboanga is 1-0 na. Tapos yung Valenzuela is natalo ng Zamboanga, kaya may unang talo ng Valenzuela, 6 PM naman, at last game, 8 PM Negros versus Pasay Voyagers, 3 games muna yan bawat araw, at saka sa April 12 Friday, araw ng Biyernes sa West Arena, Valenzuela City, unang game Mindoro versus Sarangani 4 PM, pangalawang game Bataan
versus Bacolod 6 PM. 1 Bataan Risers versus Bacolod 6 PM. At ito na yung Pangasinan Heat Waves, no, versus Valenzuela Classic, last game 8 PM. Araw ng Biyernes, April 12. April 13, Saturday, no, Batangas City Coliseum, no, Batangas City Coliseum. April 13, first game is Bulacan, no, Bulacan Cuyas versus Manila Stars, 4 PM. No, second game, Paranaque, no, Patriots versus South Cotabato Warriors, no, 6 PM. And last game is Iloilo, no, versus Batangas City, Tanduay Ram Master, no, 8 PM. Okay mga Indians, no, yun po yung schedule, no, schedule ng laro, no, from Monday to Saturday, no, April 8 to 13, no. Sa araw ng Lunes, no, April 8, may tatlong laro, mag-start ng 4 PM, tapos second game is 6 PM, third game is 8 PM, no. Yan yung schedule mga Indians, no, ng laro ngayong linggong ito, no, magsimula ng Lunes, no, hanggang Sabado. Yun mga Indians, no, ang game schedule ngayong linggo. At saka yung venue na i-vlog ko na rin mga Indians kung saan gaganapin, no. Recap lang yung venue sa vlog na to. Yung schedule, no, every day is tatlong laro, no, 4 PM, 6 PM at 8 PM. Yan, yung schedule pa na nakuha ko is galing yun sa page ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Pwede kang tumingin doon mga Indians, may schedule doon at saka yung venue, no, pinost nila. Doon nyo rin makikita mga Indians, no, yung kung saan ito mapapanood, yung FB Live at saka yung saan yung mapanood ito mga Indians sa may MPTV channel, no. Meron din nakalagay doon mga Indians, kaya visit lang kayo mga Indians sa Maharlika Pilipinas Basketball League, no. Andun yung venue mga Indians, andun yung schedule, no. Okay mga Indians. Okay mga Indians, no. Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. And bye bye mga Indians.